mga big bike category. Ito na. Oh, ito na ulit, backbone category. Alright, first gasoline check. Yan, alright mga katim, nandito na kami sa Ormoc. Alright mga katim, tapos na kami magagahan dyan sa restaurant na yan. Yo, shout out mga kon, atong mga gwapong kaubandria from SLRC and United Sugod. Take this opportunity na magpasalamat sa lahat ng mga ka-team na sumuporta. Salamat sa inyong lahat. Alright mga ka-team, this is it! Woo! Kamusta? What's up mga ka-team? Salamat sa bisita. If you are new to this channel, please do consider subscribing. Hit the notification bell button para every time na may upload is updated ka. Alright mga ka-team, ito na yun. Papunta na kaming Tacloban para sa Tacloban 600 km Endurance Challenge. Alright, nandito na tayo mga ka-team. Dito na tayo sa may Tacloban City Convention Center, which is dito po yung take off place mamayang madaling araw. So it's 4:12 in the afternoon. Dito na yung ibang mga riders. Yan, pahinga muna konti, babalikan ko kayo mamaya. Alright. Alright, so yun mga ka-team, andito na tayo sa may Astrodome and we're on our way to hotel na kung saan nagpa-reserve si Press JD ng Tacloban kasi kailangan natin magpahinga kasi mamaya pa yung starting ng pagpasok sa grid ng mga motor. Kanina is distribution pa ng kits. So we are lucky mga ka-team na kompleto yung kit natin, pati kay My Love kompleto, but sadly kay Mami Piang wala daw yung best niya. Kakalungkot naman, sayang. Okay lang kasi darating din naman yun, kaso nga lang hindi niya magagamit ngayon. Yun lang nakakalungkot, pero okay lang yan. Sinamahan tayo ni Press GD. Thank you Press. So, mamaya papakita ko sa inyo yung kits na nakuha namin. So ride jeep nga pala papunta kay Sir Yek. Andun ba siya sa kanila? Di siya sumabay sa amin papunta dito sa Tacloban. Yun, so yung magiging ruta natin, final na ruta natin is papunta tayong Carigara. From here, Tacloban Astrodome, papunta tayong Carigara. And yun na yun, papunta na doon. Dire-diretso na yun. So yung mga kasamaan natin sa Mio Nation Sugod chapter, preparing na din sila kasi sila yung magiging marshal doon sa Sugod. Sa isa na kasing dumarating yung mga mga participants. Yan. Shoutout din sa ating dalawang kasama dito from LURC. Dalawa tayong kasama dito from LURC. Oh, napakagandang hotel. Red Doors. Oh, may swimming pool pa. Yun, kumusta mga ka-team? It is a beautiful afternoon here in Red Doors Hotel dito sa may, I think downtown na to ng Tacloban, di ko alam. Dito kami dinala ni Press. Ito yung place niya pag dito kami sa third floor. So ito yung makikita namin dito. Yan, super ganda. Sunset. Alright, so papasok tayo sa room. Kanya-kanya kaming room. Dalawang person per room. Yung price is 650 per head and then 500 na security deposit. Refundable naman. Makukuha naman yung 500 pagka check out. So tara, pasok tayo at ipakita ko sa inyo yung kit na nakuha namin. Ito yung number namin. 301, 302, 303 and 304. So on and so forth. So pasok tayo. Ito po yung room
Red Doors Hotel. Ito po yung kit na nakuha namin. Tube mask, 2 tube mask, tapos itong ID, ito ID passport ba tong tawag dito, di ko alam. Then stickers, ito Team Jimlin stickers. Lalagyan natin to sa motor at sa helmet natin. And then ano pa, vest, ito yung vest nila. Yan. Team Jimlin vest sa Tacloban 600 Challenge Endurance. Yan 013. Yan. Then ito yung best ko. Small size kasi Mylan. Ito medium. Then sticker mitos. Shout out kay G-Boy. Long sleeve na full sub. Ito. Alright. May TV. Yan. Tapos aircon. May wifi. Yan. Yan yung baka naman. Shout out sa GNT Delivery of Courier. Napaka-timing nung pagdating ng shoes namin ni My Love. Ito. Pero yan. Dalawa. Yan. Dalawa. Ito. Couple shoes. Couple riding shoes. Alright. Then, walang ilaw dito. Yan. Dohan riding jackets. Yan. Shout out Dohan. Ito sa akin. Tapos kay My Love. And then, ito. Helmet na gagamitin namin ni My Love. Pag nakita nyo itong helmet, dalawang helmet na to, kami na yan. Yan. Hyper yun black na may mohawk. Tsaka itong Draconis from Evo. Yan, Evo Philippines. Shout out. Baka naman. Alright, so ito po yung CR nila. Yan. Tapos, ano pa ba? Tignan natin itong dito sa bathroom. Yan, goods. Alright, so far that's it. So, ano tayo? Unti-unti is dumarating na yung mga participants from Tacloban 600 Challenge and meron pang pulo to baka. So yung check-in sa grid ng mga motor is 10 PM pa. So meron pa kaming ilang oras para magpahinga, para pakondisyon ng katawan. Lalo especially na ako, wala akong tulog gabi. Alas 3 na ako nakatulog kasi tinapos ko pa yung mga work paperworks ko. Kasi nga dahil dito sa endurance, gusto kong clear na yung mind ko pag dating nitong endurance. So yun, papahinga lang kami, then lalabas siguro kami mamaya-maya maghahapunan. And then yun, update ko na lang kayo. So si Sir Yukik is papunta pa lang. Ando na yung room niya, room nila ni Ian Tags. Alright, so yun, kung shoutout si Sir Alvin of Libagon, yung mekaniko namin yun, sa Munation. Shoutout sir sa pagkondisyon kay Red. Shoutout din kay Ermi na nag-change oil nung motor natin kanina. Hindi ko na binidyo kasi nagtitipid ako sa storage yan. Shoutout kay Ermi. Kita-kits din sa Sugod pagdating namin bukas. Alright, so sila yung magiging marshal sa Sugod. Yung Munation Sugod chapter kasamahan natin. Sila yung mga marshal. And then shoutout kay Press JD. Shoutout sa kanya sa sama sa amin dito sa Red Doors Hotel. Thank you Press sa pag-accommodate sa amin dito. Alright, so kita-kits na lang mamaya mga ka-team. Papahinga, i-blip na muna kami konti. Yan, see you! Yan. Magandang hapon. Magandang gabi na. Yan. Red Doors, Villa More, Function Hall and Restaurant. Yan. Diyan kami naka-check-in yun. Yan, punta kaming Jollibee. Pinakamalapit na Jollibee dito para maghapunan. Okay, time check, 6:46. Ito, shoutout sa dalawang to. From LURC. Yan mga katiman. Dito tayo sa may Jollibee ng ano ba to? Saan ba tong Jollibee na to? Hindi ko alam. Basta Jollibee. Papasok tayo. Ito tayo kain. Sige, tara. Pasok tayo sa loob. Wala kasi kaming dalang face shield. Kaya hindi lang daw magtatanggal ng helmet. Okay ra? Thank you. Ayun. Hindi na lang tayo magtatanggal ng yan mga ka-team na ito na Jollibee to. Yan doon yung mga kasamahan natin. Kain muna kami din. Idlip na kasi kanina hindi ako naka-idlip. 169. Kain muna tayo mga ka-team. Alright, good morning mga ka-team. So time check 2:53 in the morning mga ka-team. It's almost 1 hour before takeoff. So I have to say goodbye to Red Doors. Thank you for accommodating us for this endurance challenge event. Thank you sir. Alright, so
We're going to the grid na mga katim sa Astrodome. Mabuti na lang nakaidlip tayo kahit konti ano. So yun, update ko kayo mamaya pagdating natin sa Astrodome. Titipid tayo ng storage ngayon mga katim. Bibigyan ko kayo ng magandang content para sa inyo na ito. Thank you. Checkin natin yung motor. Information desk. Meron. Doon sa may Kapilusiya. Thank you. Yan, okay na yung motor natin. Pasado. Pipila na natin tong motor natin doon. Okay na. Na-check na ka. Thank you. Ito mga big bike category. Yan. Tapos pipila tayo doon sa pinakadulo-dulo. Yan. Yun. Take off na. Ito na mga big bike category. Yan. Doon na. Let's go. Mas Anthony Boyo. Grabe yung big boy man. Nag-take off na yung sa big bike category. Then dito, next is yung backbone category. Yung underbone, saka scooters category is nag-prepare na. Yun, raratsada na rin. Yun, so magtitipid na tayo ng storage din na siguro natin kukunan yung sige, try natin kukunan. Ito na siguro backbone category. Wow! Dapat. Laban. Yes. Grabe men, dami talaga motor men. Lord, guide us. Ito na. Take off na. Lord. Woo! Grabe yung level ng adrenaline crawl ngayon. Ito na yun men. Tacloban, 600 km endurance challenge. After how many months of preparing.
YouTube ko lang makikita to. Ngayon, eto na. Participants na tayo. Let's go! Ito na yan! Magmamaneho lang ako ng maayos. Update ko kayo mamaya. Right side sa amin lahat. Ito na. Para sa inyo to. Let's go! Ito na sila mag-play at si Mami Piang. Alright, first gasoline check. Papunta na tayong Palumpon ngayon mga katim. Alright, time check 5:28 in the morning. Papunta na kaming Palumpon sa first photo ops. Tara. Yan. Back to the road mga katim. Alright, magmamaneho lang ako ng mabuti. Babalikan ko kayo mga ya. Basta papalumpon na tayo. First photo ops natin. Let's go! Ayan ang ating first photo ops dito sa Palumpon. Kanina Baliw ka? Okay, thank you. Tara. So, natapos din natin yung first photo ops natin mga katim. Eto na. Hindi ko na alam kung saan pupunta to. Basta sasabay lang muna kami dito sa mga to.
Alright, let's go. Magdadrive muna ako, then update na lang kayo. Alright. Yan, alright mga ka-team, nandito na kami sa Ormoc. Ito, Ormoc Airport, papunta doon. Second gas station namin to. Yan. Next stop natin is sa Ormoc. May checkpoint dito sa Ormoc. Di lang namin alam kung saan. So, checkpoint sa Ormoc, then photo ops sa Baybay. Second photo ops sa Baybay. First checkpoint sa Ormoc. Doon na siguro kami sa Baybay mag agahan. Alright. Yung facing namin kanina 90 to 100. Alright, so update na lang mamaya. Hindi ako nakapag video no sa first checkpoint natin sa Ormoc. Food tracking. First checkpoint done Ormoc, and first photo ops done in Palumpon. Second photo ops is Baybay. So we're on our way to Baybay now. Shit. Yan, alright mga ka-team, tapos na akong magagahan dyan sa restaurant na yan, Rolly Eatery. Alright, shoutout sa Rolly Eatery. Dan kami nagagahan. We're in Baybay na. We're in Baybay and we're going to the second photo ops. Saan kaya itong second photo ops ng Baybay? Saan banda? Alright, so yan, update na ulit. Kukunti na lang yung storage ko, 54 minutes na lang. Putergis, maubos na yung 64 gig ko. Mag-change ako ng memory card na maya. Pagdating na lang siguro sa sugod. Hindi na naman ako nakapag-video doon sa photo ops. Alright mga ka-team, we're on our way to Bato. Punta na tayong Bato. Time check mga ka-team, 8:31 in the morning. Alright mga ka-team, it's our third gasoline stop. So yun, we're going on our second checkpoint mga ka-team. We're on our way to our checkpoint number 2 sa Maasin. We're here in Ilongos. Wala pa rin. Papakita ko na lang sa inyo yung mga ka-team. What's up? Nandito na kami sa Maasin. Kakatapos lang namin mag checkpoint number 2. Nakakalimutan ko nang mag-video pagdating ng checkpoint sa Kaputo. Papakita ko na lang sa inyo yung passport na may katibayan na nag-checkpoint kami. Yan, update ko na lang kayo mamaya mga ka-team. Titipirin ko na ng todo tong memory card ko. Magpapalit tayo ng memory card mamaya sa photo ops ng Sugod. Alright, let's go. Alright, papasok na tayo Padre Burgos mga ka-team. Time check 10:06. Thank you. Jaime. Oy, Atari ka mo day. Abot naman ka diri ah. Endurance? Say nga day mong kuan mo. Unsa? Team Jimlin. Team Jimlin. Dara. Tagan ka ng sticker ron. Yo, shout out mga kon. Atong mga gwapong kauban diriya from SLRC and Mayo Nation Sugod. Alright, ubusin na natin tong memory card natin at i-reserve natin yung memory card natin doon sa Tacloban. Alright, nakapag-photo ops na kami ito sa Sugod. Our very own. Napakasaya ng suporta ng Mayo Nation. Nakakawalan ng pagod. Alright, mamaya ulit mga ka-team, update na lang. Ito mga ka-team, checkpoint number 3.
Oo. Okay. Thank you. Alright mga ka-team, we're done here. So right mga ka-team, tapos na tayo dito. Hindi na tayo makapaghintay pa ng cut off kasi malayo-layo pa yung babiyahiin natin. So good pa tayo. Mamaya pa kasing 6 or I think 6 or 7 ang cut off. And we can afford to wait for that because malayo pa yung uuwian namin. Nakuha natin yung finisher shirts. Natapos natin yung 600 kilometer challenge mga ka-team nang walang aberya. Thank you Red. Yun, natapos namin apat. Yes, thank you Lord. Tapos namin ang walang aberya nangyari. Thank you Lord for guiding us in this event. Tapos namin ang team so good, Team Aerox so good. Start time is 4 AM and natapos namin is halos mga 2. So yun mga ka-team, it's 4:37 in the afternoon and we're going home. Certificate na lang yung kulang sa amin, ipapadala na lang daw nila. So siguro dito na natin itong haba-habang vlog natin. Haba-habang vlog talaga yun. Papakita ko sa inyo yung mga photo ops natin. So salamat sa pagbisita mga ka-team. Salamat sa pagsubaybay. I would like to take this opportunity na magpasalamat sa lahat ng mga ka-team na sumuporta. Salamat sa pagpanood ng vlog na to. So hopefully to see you soon sa next vlog natin mga ka-team. And ride safe sa lahat ng babiyahe, bumabiyahe. Yun. And you know the drill. Like, share, subscribe. Peace out. Salamat mga ka-team. Yeah.